Nakahuli ng ano, banak. Kabukid. Ayos. Kahit pa paano, nakabanak tayo. Yun o. Kala ko, banak o. Oh. Dali naman, nakabanak tayo dito kabukid. Okay, nakabukid o. May alimango siguro dito. Titibag ayo. Na ano, binubungkal o. Oh, binubungkal o. Oh. Alimango yan, may mga apak. Yun, good morning kabukid. Nandito na ako umaga ngayon sa Pakatang Kabukid at inagapan ko kabukid at alam kong hibas ngayon yan. Kabukid, hibas nga ngayon kabukid, mababaw ang tubig. Yun, tara kabukid, samahan niyo ako pandawin yung fish trap na nilagay ko kahapon na 10 piraso. Yung isa kabukid, yun ang inaahin ko kabukid. Excited na ako. Yun, tagalan tayo bago nakapaglagay na ganito. Buti kabukid, napatsimpo tayo. Hibas ngayon, kahapon tayo na tayo ba. Kabukid, tinatali ko ito dito para nag-suporta kabukid para hindi maanod. Natin kung nakahuli ba. Excited na ako. Excited ako kabukid. Ayun, may isang piraso kabukid. Yung kabukid, isang pirasong hipon, malaki. May nayata ang ating bintang. Yun, yung isa kabukid. Okay lang kabukid, 10 piraso naman itong fish trap natin ay. Isang piraso sa fish trap natin, may na ang panghuli natin yung kabukid. Pawin na lang tayo sa ibang fish trap kabukid. Kala ko makakarami ako dito. Excited na ako eh. Yung pagiging excited ko. Unang bungad pa lang kabukid, isang piraso. Pero okay lang. Yung kabukid, dati ito yung pangalawang fish trap natin. At hindi din kadamihan ng huli. Mga 5 piraso siguro kabukid. Pero okay lang kabukid eh. May alimango siguro dito. Titibag ayo. Na ano, binubungkal oh. Oh, binubungkal oh. Oh, alimango yan, may mga apak. Nandito na ako kumain. Hindi pati yung aking sinilas. Abuti ako ang time nito. Ito yung nakahuli ng ano, banak. Kabukid. Ayos. Kahit pa paano, nakabanak tayo. Yun o. Kala ko, banak o. Oh. Dali naman, nakabanak tayo dito kabukid. Yun. At ubos naman yung hipon kabukid, kaya wala na huling hipon, pinasok ng banak. Ano yan? Okay do. Yan, nakakadali tayo isang banak. Pag ito inulam kabukid, isang ulaman na din to. Yun. At paano, nakakabanak tayo yung isa. Yun kabukid, at nandito na ako sa bahay. Yung iba kabukid ay walang huli ay. Zero. Nanaginip ako gabing wala kang huli. Ayun, nagkatutulong ako ibang fish trap ko. Yun kabukid, at ito yung unang fish trap natin na itataktak. Ito yung nahuli. Kaya na yung ating pamain, kaya kakunti yung ano, huli nating hipon kabukid. Yan o. Yun kabukid, at ito yung panlimang fish trap natin. Yan, at nakadali naman tayo kahit paano ng isang banang kabukid yun. Yan kabukid, ito lang yung nahuli natin. Ito lang yung biyayang binigay sa atin. At huwag na natin kakalimutang mag-like, comment, share, and follow kabukid. At hanggang dito na lang yung aking vlog kabukid. See you next vlog na lang ulit. At yun, pasalamatan natin kung anong binigay sa atin. Yun lang kabukid. Maraming salamat. God bless sa ating lahat.